at saka yung Hagoromo cock. So gagawin natin project yan, yung dalawang yan. So abangan natin. Abangan natin kung ano yung So sa video na yan, mga ilang weeks na natin silang pinagsama para yun, para mag-pass na sila at makapag-start na sila agad. yun, sabay lang sa video natin Ayan na yung Hagoromo natin na cock, binabantayan na yung Budgie natin. So nag-i-start na kasing mag-start ng itlog yung babae kasi magana yung puwet na. Yan. So yun, ilang araw na silang may itlog. So, sobrang excited na pasilip agad kung ilan na yung initlog nila. At kung sakali, baka meron na fertile. So as of na, wala pa naman fertile sa mga itlog nila. Napacheck lang talaga. So, sobrang excited. Ito na yung inaantay namin. Excited na akong buksan yung pugad kasi may naririnig na ako sa loob. Yan. Ayun, may sisiyo na sila. Total of 5 eggs, lahat fertile.